Hi guys! Welcome to Mamshie TV! I'm Mamshie Cee. Hello! I'm Bodd! Mosh Mosh, I'm Mamshie Vanz. Mamshie Jomz! For today, we're going to take the challenge of, what do you call it? Mukbang! Okay, so let's try it. So, what are these? Quail egg, fried siomai and steamed siomai, fried tofu, chicken skin, chicken, pork barbecue, pork isaw, and chicken head. Wow, that's a lot. So, can we start now? Laban na. Nagugutom na. Laban na! Laban na! Para sa ekonomiya. Oh, anong una? Sige ang barbecue kasi malaki. Ay, hindi na Barbecue. Kain po. Ano ba? Ilang minutes kayo natin ito kaya ubusan? Ang tigas! Paano kasi ang tagal mo eh? Ang tagal kasi ni Mamshie Vanz. Tigas. Tigas nga. Yummy. Oras na nakababad. Ay, yan. Kamusta naman ang biyahe? Ayun, 2 beses ako sumakay kasi nasuka ako. Sorry. Excuse me, mahal pala. Tigas. Matigas parang... Parang anes. Tigas. Nalulula ako sa pagkain. Harap. Sasama. Harap na. Kain kayo, Pinoy street foods. Prepared by Mamshie Jomz. Comment down below kung kumakain kayo ng barbecue. Pork Barbecue. Mamshie yun. Saan pag-usapan natin? Kung saan na yung mga Mamshie natin? It's been a while. Nung tayo ulit nagtinta kayo. True. Gusto sa kanila ko ng trabaho. Busy kasi si Kagawad. Si Kagawad. Kasi yung Kagawad. Barangay Kagawa. Chicken skin. Hindi sila sa kanya-kanyang buhay ng mga Mamshie. True. You're so busy now. Not so. Pero kulang pa rin ng mga So I'm expecting yung alaga mong bonsai masyado ng malago. Malaga kasi siyang bonsai. So, ayun. Yung siomai. Quail egg. Gawa mo to, sis. Biyaya to na may kapal. Yung sauce, gawa ko yan. Tumigas na yung sauce. Ang hilig niyo po sa makilig niyo po sa makilig niyo po sa makilig niyo po sa matigas. Yummy. Busy na. Pero dati Chicken yung isa mo. skin. Ay! Oh. Sabi yung sauce. Meron pala tayo iba't ibang klase ng sausawan. Yes. Merong First sweet. one, sweet. Sweet kasi yung sweet ba doon ng boyfriend ko? Ay, Sweet wala ka ba palang yun? boyfriend. Wala ka palang boyfriend. Wala ka palang boyfriend. Wala ka palang boyfriend. Sweet This din. one, gravy. Baby 4. And this one, the Chicken. spicy. Spicy, sausawan ng kung anik-anik. Ito, suka. Vinegar. Suka, Para vinegar. sa barbecue. Sa marikit. Yummy. Sarap na. Yum, yum, yum. Chicken skin. Gusto mo yun? Gusto mo yan! God. Bagay kaya So, ang ano na? fried siomai sa gravy? What do you think? Comment down below. Try natin. Gawa mo din yung gravy. Dinner na to. Lasang sunog yung ano? Chicken skin. Parang Dinner na masarap. to. Parang may kanin. Yummy, wala bang karan dyan? Naglasang fried chicken yung fried siomai. Ulat nga.
Pati yung chicken Masarap ng skin. quail eggs. Mahabas na bracer. Masarap. Mami. Kung magkano nagastos mo dito? Hindi ko alam. Basta benteng quail egg, benteng fried siomai, benteng tofu, yung chicken, yung nabibili dyan sa along the street. 15 isa. KFC, kantong fried chicken. Bet kayo, gusto mo ba yun? Gusto ko yan! Ako lasa pa sa siomai. Ay, dito na ako. Uy, try Kahit nyo saan to, na oh. lang, try nyo sa Try nyo. Wangit! Helmet! Chicken head. Sino kumakain yan? Sarap. Comment down below. Yung kumakain ito, si CJ lang. Ayaw Kumakain nila. yan. Hindi kami kumakain nun eh. Oh. Hindi sila mahilig Chicken sa- isaw! Yum, Hindi sila yum, mahilig sa yum. ulo. Kain lang. Malamig na siya, parang galing rep. I like the sauce. Ang sarap. Diba? Sweet, Sarap. sweet, sweet. Yes. Sarap. Sarap. Masarap ba? Sarap. Masarap ba yung asawa ko? Sarap! Sabi na ko? Masarap siya. Lahat may lahat. Tubig kayo dyan. Wala ba tayo soft drinks? Yun ano, okay. Wala. Sabi ito Coke. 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 Baka Alam niyo naman. na, Coke! Oh, alam Sponsoran niyo niyo naman. kami! Baka naman. Baka naman. Chicken. Sabi? Busog na ako. Meron pang iba dyan. RC. Sprite. Coke din yun eh. Mountain Dew! Pepsi. Pepsi yan. Sabi ng chicken. Kahit sesto na lang. Kahit Pepsi product. Basta Pepsi product. Kinain niya yung sili. Unang kagat, puro balat. Puro breading ha. Yum, yum, yum. Bye-bye. Kanin please. Mauubos ba natin yan? Kaya nga, maubos ba yan? Tapos yan. Mmm. Bawal mag-after ng pagkain. Magmumukbang tayo ulit next. Kaya mo dati sa Larsa. Wala yung Mamshie namin isa. Mamshie namin isa. Yan ba tayo lahat? Hi Pat, kung napapanood mo kami dyan! Kaya sa Ay, sa UAE. Dubai. Hindi ka man na nagparamdam. True. Walang pa-despedida. Ito lang naaalala ko sa'yo pa to, ganito kaliit. Chos. Hi daw, sabi ni Jomz. Sa Canada. Best. Beshi. Mm. Ginaway. Ito yung lasang sunog. Really? Gravy. Kala ko yung chicken. Chicken. Sarap. Kaya maganda. At walang pumansin sa tofu. Why don't we try yung yung parang nagsasalita tapos full yung mouth. Anong challenge yun? Parang... Wala na tayong Chubby soft bunny. drinks. Oo, chubby bunny. Bili mo na tayong soft drinks. Let's cut. Babalik kami after 5, 4, 3, 2, 1! Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Kaya at nagbabalik, nagpadala na si Mayor ng May pep. pa-soft May drinks. pa-soft drinks. Baka naman may gusto mag-sponsor dyan. So, laban na ulit, laban. Laban na ulit na Laban na, paunti na lang siya. Nakakalaki na. Konting kembot pa. Alam niyo, sabi sa Bridget, Kaya ito. masarap naman ah. Gawin mo lang ako. Hindi. Kasi pinatong niya rin. Tinato ko lang naman yun. Ayun yung barbecue.
Ito yung sa dalan-dalan, naalala niyo sa People's Park. Ang sausawan ng barbecue. Yes! Welcome back! Kain po. Sino may sa tofu? Comment down below. Papadalan ka niya ng tofu. May factory po sila ng tofu. Tamang-tama talaga ang barbecue, ang mga street foods sa soda. So, mainggit sila Mamshie Eliza. Hindi sila nakaabot. Na sumama. Ay! Excuse me. Dami. Yung siya may sinawsaw na sa suka sa kasama. Ano to? Isa ng Baboy. baboy. Hindi masarap, Mamshie. Medyo madusim-dusim. Sausaw natin sa ano. Ano tawag na sauce na yan? Yung sausawan ng mga fishball cake yan. Fish street food sauce. Kung alam nyo, comment down below. Kung alam nyo, comment down below. I-comment nyo na Kasi lahat. di namin alam. Yung mga sausawan ng ano, kwek-kwek, fishball. Kwek-kwek. Ha? Ano matawag Gravy din doon? yata tawag. Hindi ko sure. Basta i-comment nyo na lang guys. Konti na lang. Kaya pa. Kinakamay niya na. Kinakamay ko na para ano. Tunggal. Bibitayin na ba tayo? Excuse me po ulit. Kaya pa? Kaya ulit sa chat. Ito na yung pinaka-dinner ha. Okay, Starbucks na lang later. True. Starbucks. Yan ha. Ang bigat sa dyan. Ang bigat po sa dyan. Try nyo din. Yung challenge na. Ikaw maganda. Mamaya. Laki na po ng chan namin lalo. Mas mabigat pa sa samgapsal. Ba't hindi siya mapait, no? Testing. Yan na, ang hilig sa ulo ha. Alam pang kumakain sa ng ulo. Yung Mamshie Cee. Ay! Ayaw ko pati nila lang. Kasi kami kumakain ng ulo. Eh, bet. Speaking of, yan. Wag. Pakla. Sabi ko lang. Na hindi mapait pa rin. Tabo lang. Wala, maantol. Paano Dito mag... po talaga kami kumain. Sige, dapat wala doon na sa sayang. So, eto, may... Ganun na. Chos. Huwag niyo po kami i-judge. Malinis po yung lamesa. May plastic ba yun? Cover po ng Oo. lamesa. Oh, excuse. Pinang-cover ko si friend sa lamesa. Yung friend natin. So, anong tawag mo sa pinang-cover mo? Para malaman nila kung ano yan. Ano ba? Hindi plastic. Oh! Mamshie! Name drop, name drop. Ito lang naman sabi ng gravy na yan. Ang layo kasi. Dito ako nandito eh. Kaya pa tumayo. Lipat mo kasi yung ano. Natalag ka mukha sa ano? Sa KFC. Ano gravy naman doon? O natin. Ano tawag sa gravy na ito talaga? Tapos inimix mo pa sa suka. Di ba ganun kayo? Kumik sabon. Mahilig kayo sa mga Sausaw. sausaw-sausaw. Mahilig kami sausaw. Comment down kung sino kayo. Kaya pa? Ayoko na, busog na ako. Binibenta po namin si Mamshie Vanessa. Well po. Yes, mag-1 year na. Baka may gusto bumili. Nasang harina, mami. Ha? May gusto mo mapagkita ngayon eh. Dito lang siya sa Venezuela. Ganun. Ka-Tinder. Ba yan? Hi sa mga ka-Tinder. Baka sponsor ka ng Tinder. Katinder. Engineer siya. So, sabi niya, nasa Manalas daw siya ngayon. Kasi bongbong lang. Mas bongo. Bongo. Marco. Ano nangyari? Kumalas eh. Puro balag. Balat! Ano ba to? Ah, nakikita. Walang bayad.
Ano ba yung friend? Ano? Ay! Huwag nyo naman dumihan yung kaibigan natin. Dinudumihan nyo pa yung Huwag kaibigan. na talaga ako. Walang susuko. Raban! Laban. Laban. Oh. At ay nabobodel fish ng walang kanin. Oo. Hirap kumain lalo na pag ano, di ba? Excuse me. Ito ay biyaya ni Lord. Salamat kay Lord. Sarap. Konti na lang, Mamshie. Hindi na tayo nakapagsimba. Nakapagsimba pa ba kayo? Very yun na yan. Mukha na siya. Sa mga magko-comment next time, pipili kami at isasama namin kayo sa next video. With free facial. Ah, bongga. Ay, massage. Facial lang. Ay, Mahal ba sa masayista? Para sa'yo, nagpa-facial. Yes. Salamat kay Tita. Shout out kay Tita Gemma. Shoutout kay Tita Gemma sa... Love Ah, you. magiging kinesa. Aesthetic. Kinesa. Ano, tulala na? Ano? Pinakantok na yan. Ay, soda. Yun. Ay, soda. Soda ng Tita. Di ba? Ang sarap pa yun. Wala, konti na lang oh. Kalahati na lang. Top! Tofu oh. Ang dami pala na kaya to. Ang dalawa na lang. Bahala kayo dyan. Tofu ng ina. Salamat. Sabi ko ginawa mo ito mag-isa. Malamang bukas wala ka nang kinakain ulit. God. Bababad ko nga tayo ng bag ng soma. Tigas na. Yan, wala akong steak. Kakain mo na ako ng isaw. Toast. Mga Nagka-toast. toothpick. Ang So ano ng chika? Natapos na yung Sabi sabi. rin pagka tumatay. Hindi na tayo nakapag-beach. Yung parang ano. Kapag? Yung play, pagka di ba tayo? Play Kaya yung parang play kasi sound. Yung kakatingin. Wala gusto mo sa'yo. Diba guys? Di naman na Siya may gusto hapon. talaga. Sarap. Kami also. Sa lahat ng mga taga-Valenzuela dyan. Somehow. Boto niyo po siya next na halalan. 2019 na. Grabe yung Counselor. ito. Parang gagawin ko dito eh. Ay ko. Oh yeah, oh yeah. Para daw yung tamang pagsipsip. Sige. Hawakan niyo muna sa ulo. Yun na, sino pang mahilig sa helmet? Chicken skin. Na itlog. Ano lang yan? Excuse. Di ba? Kumamit siya na mahilig siya sa itlog. Sarap lang. Ay, Ano ba? Pinatanggal ko nga yun, di ba? transgender po siya. Opo. Magwa 1 year pa lang. Sa mga hindi po nakakakita. Hindi pa pwedeng galawin. Transgender po siya. Ay, mamaya mapanood ng mga kaibigan ko pag sinare ko. Puti, manunawala. Sa F. Sarap. Ang nag-iisang itlog. Ayan ha. Eto na po. Kakain ko. Oo. Saan pa? Ah, meron pa pala. Pero Hindi ito nakita sa camera. last na
itlog nakakainit. Parang naluluto. Kasi mula, imo muna ba ang bulok? Pakulak. Ganun ba? Dapat ninanguya muna. Bago lang to kayo. Imumog. Ay! Kumain na ako. Gusto mo umugin mo pa? Sakit ito kanino. Pinanili na grammar. Injection na. Hindi, talagang Sa akin tinutulog kanina. Tinalik na talaga. Hindi, okay naman. Kasi lubong-lubot ito kanina. Talagang naglawan siya. Bago ko sa pumating niya, alam mo yung press. Oo, masakit yun. Pag hinawakan mo ngayon, medyo ano. Tinusok. Tinusok niya tapos parang may kinukuha siyang laman sa loob. Yan, mahilig po sila sa tinusok, tapos mga laman. Kaya pa ba? May kulang. Bato na tayo, wala tayong hotdog. Sumirit ang utak ng chicken. Ang ulo, sumit. Wala, naman sa chat. Kaya. Tigas na mami. Brace pa. Yes, brace pa more. Dami na po sabit. Okay, makapal na yung wire ko. Kaya pala. Sarap. Sarap ng ulo. May tumataas sa taas. Busog na ako. Pag natanggal niya yung brace ka doon, ganun kayo ba yun? Ha? Iba ba ito? Tanggalin. Ako after birthday ko. Sure na. Sorry to ka, tinaguan kita 1 month. Dalag kayo ng oras. Pang-tungkot pa lang. Ayoko na fried, matigas. Yung matigas. Ayun, right. Ayoko na naman. Gaga, di ang papasok. Stars. Pwede bang magbukas ulit? Pwede naman. Bawal? No offense. Meron nung crush ng ano, YouTuber. Si Bodd. Ang Bodd Perdona. Gagano pa ito. Batas na. Hi, Bon! Hi, Bon Ardona! We're looking forward. Kasama ka sa aming channel. Galing po talaga na kumain ng ulo. Kinakarir niya. Pang ilang ulo mo na yan? Pamatlaw. Sa loob niya, yung siya kumakain. Pag kumakain ako ng Sisiw. Kinakain niya siya kumakain ng sisiw. Pag ano, yung sobrang liit na malang nakain ko. Never pa ako kumain ng balog. Ayoko talaga. Yung malalaki na. Eh, bali yung parang ano na, parang si... Wala nang bilaw. Yung ayoko na. Sisiw na talaga. Sergio mo na. Wala naman dugo yun, di ba? Shit. May buto ba yung balot? Di ba yung sisiw na mali? May buto ba yun? Matitinig ka. Yo! Oh my God. Manuuna siya. Next time po, papakainin natin sa CJ ng balot. Balot? Ano ba? Next time, Anong tama? balot. Ah, Balot. Balot. In English, cover? Pag balot, cover? May mga akong ganun eh. Sumalangit kawa ang dong. Eng. Sarili sound Ayun ba, ilagay niyo yun ah? May sarili po siyang sound effect. Alam niyo po na hindi masarap ang fried siomai kasi Wala akong kumakain. That next time, yung vlog natin Starbucks, i-order mo lahat ng... so ano meron na si Chef? Sina? Chef Chef Dyer. Dyer. Ano? Hello, In-order niya lahat ng Starbucks? I'm your avid fan. Number one. Hi, Chef. Ay, pero gusto ko i-try yung secret menu nila. Yun yung i-vlog mo ganda. Can't wait Wala pang nagpa-vlog for ako. your full healing. Lord ba niya? Wala akong alam. I-endorse mo naman kami doon. I-endorse mo kami sa Korea. Mayroon ka na bang passport? Wala. Meron na akong parang gano'n. Kumuha ako ng SSS unit, 3 months. Oo, tagal yun. Kaya, ang tagal to.
3 hours nga ako. Kailan ba kaya? Paano kumuha nun? Kumuha ka na. Wala, Wala, ano lang. 2 valid ID Oh, lang. may form. Pero pa may Form passport lang. ka, is passport lang pwede na. Tapos pipill up ka lang. Walang babayaran. Picture ah. Basta. You meet ID, tapos kailangan nag-google ka ng SS. Kahit Alam ko ka open mo kailangan lang. member ka. Dapat pa member ka. Hindi ko ba member? Meron ako nakalimutan mo Basta yung member. Number. Ah, okay lang kasi di ko rin alam yung number ko. Ano lang, pag tinawag ni number ko, di ko na-fill upan yun. So sabi ko, Kasama SS. hindi ko alam yung ano eh. Tapos tinanong, ano yung work mo before? Saan company? Kailan ka ba SSS? Pakililis na po yung unit card ko, ID ko. Kasi na-expired na po nung isang araw yung postal ko, so wala na akong ID. Bukod sa passport, wala na akong ID. Kaya ako napilitan kumuha. Wala na akong ID eh. Mahal ko sila Lifetime postal kasi eh. pag- Bukas ba ang Unit SS eh. ng Saturday? Wala, government din eh. Doon pa ano na to? Kuha ka sa lifetime na yun, diba? Lifetime na yun. Na wala yung career. Wala pang bayad. Libre pa deliver. Mag-deliver na lang. Pag may SS ba dito? Sa may clear Sa pure gold, always panalo. Wala na ba kayong bayad doon? Boy, kamusta yung tripping nyo? Bukas. Ano, Monday ba bukas? Oo, narescan nila kasi pumunta sila sa ano, Big Night. Yung sa may Mas malayo yun. Oo. Na yun. Bakit dulo-dulo yun? Kamela? Kamela. Kamelia? Big na yun. Dulo-dulo Okay pa to yun, yung grabe, 20, napakalayo ano yun? yun. 20 real. Oo, meron dito yung sa bagong dalanda, bago doon sa dalandanan. Nagbabaha pa doon. Oo, yun nga yung sinasabi na ate. Diyan ba sa ano, 20 real? Babaha din. Ano ba ba din? Ah, Cancel. cancel. Tapos pumunta kami nung ano. Pero yung big night, grabe layo. No? Parang kung nagpunta ng Oo nga, Bulacan. endless na daw yun eh. Tapos ano pa, binabaha ka. Sabi, ang hirap sa makay doon. Malayo. Pumunta kami ng UE after ko mag-SS, punta kami UE. Ayaw magpapasok. Ang nag-iisang itlog. Tapos yun, Wow. kinuha yung number namin. Sa bukas din, yung Saan ko ba presidente siya ng isasaw? University Hills. Sa gravy. May pa daw doon mga lupa. Tapos meron na rin bahay. Sunog yan, mami. Ito na nga lang. Sabi ko nga, maganda parang lupa na lang, parang sarili mong style. Ano ba Tsaka talagang parang tawag mas sa mura, sauce no? na to? Very good. Kailangan na natin malaman. Para ma-Jessica so, ano ba tawag sa sauce na to? IKMJS na yan. Grabe, yun yung dinalaw yung ano show. Malayo po pala yung ano, binabaha para sa dalan-dalan, may pang broker na pa, tsaka sinawa yun. Kasi iniisas ko talaga, bumabaha, ma'am, hindi. Babaha yun. Saan doon? Sabi yan, hindi yun yun. Ano ba yun? Dolalya. Dahil sa bakery. Bumabaha doon pero hindi naman ganun kataas. Hindi ba ang bahag doon sa labas? Papuntang polo. Nagbabaha rin doon sa may ano, Sabi nga, Cuevas. basta dalan-dalan. Nagbabaha Ay, doon may sa Cuevas pa Cuevas. daw. Nagbabaha Eh, din. palungan pa yun, lumalabas diba? pa ako. Pababa pa yun, diba? Lumalabas tao? Nalabi lang ba? Ayaw nga. Pati yung subdivision nila? Mali ko dun. Maliit Bago lang ang lang ano kasi. doon, Dulalia. Malapit kila Astrud yun, di ba? Yung Dulalia doon. Ay! Mga agaw ko. Nabigla ka siya eh. Oh. Coke, hindi pala Coke yan. Sana nga sa UE na lang eh, para malapit lang. Akala ko ba gusto mo na sa Prince na? Baha nga, oh. Ang bahay ko sa Karuhatan, pinakamababa, magkano yung 6 million. Kasi puro 3-story ang meron sila. Kulog-kulog Kaya naman naman ang kayo eh. Kulog-kulugan. Ano yung Pinoy? Piling ko sa Marulas. Condo? Bumabaha dito. Ayaw natin ng condo. Ewan ko. Tabi-tabi. Wala. Pero madami pang space. Dahil ko talaga sa trago natin, hanggang 3.5 lang siya. Hindi naman daw siya mag-invest talaga ng malaki sa bahay. Ito kayo lumipat. Kasi kami lang naman daw titira. Huwag na ako. Tayo lang titira. Na ano lang siya, nape-pressure lang siya sa mga kaibigan niya kasi lahat may bumili ng bahay. Kaya pa ba? Chicken pa. Diyos ko Lord. Ano yung budget hanggang ganito. Agente na lang kayo bumili. May nakita nga akong binibenta dun eh. Parang 3 something. Pero bahay na siya luma.
Uy, ang daming mura sa Genti. Gusto mo ba pahanap kita sa mami? Sa Mami, sa Kagawan. kay mami. Hindi, si mami kasi nag-ano talaga yung Gusto mo sa ano Chera? yun, nagbibenta talaga ng mga lupa. Malayo kasi dyan, diba? Napasa si Mr. Ang daming magagandang... Hindi ba binabaha yan? Hindi. Ay, meron nga binibenta yung tinuro ko. Yung ano, kaya lang looban kasi. Yung magandang bahay, maganda, pipicture. Ay, pipicture ako ba? May garahe. Mayroon. Magkano? Kaya lang 4. Ano yun? Pag ganyan, di ba negotiable naman yun? Kunti na lang idadagdag nyo. Hindi naman magbabayad si ate ng buo. Gusto niya yung lugar. Gano'n. Kaya gusto ni ate sa bangko, ikukunin sa bangko. 4 million fully furnished. Bahay na lang namin. 100,000. Saan? Diba? Ba't may benta? Okay na nun. Ano yung titira? 100 lang yung pinaka natin. Meron nga daw 80 lang eh. May nabaha doon, di ba? Hindi. Nagbalita yun eh, hindi Pala. nabihan. Yung sa ano? Hindi, sa kanila hindi bayan. binabaha. Sa bayan. Yung bayan binabaha. Ano yung binaha? Di ba binaha yung bata? Oh, yun nga yun, dinalapian, binalita yun. Pero Yun yung nga sa sa kanila, plaza. ano, Doon hindi sa binabaha. plaza yung binaha. Ay, Wala, kayo sinakyan natin? parang hanggang beko. Uy, piyesta sa amin sa 19. Sa layak, yung layak na... Fiesta na naman, putik. Saan? Dagpas-tapan. Oo, kasi ang piyesta talaga before Binami. February, 3rd week. Baha. Eh, binago daw ng Puro simbahan, pala isda. August 3rd week. Ah. Pwede ba yun? Baguhin? Simbahan ng mga kabago. Buong buhay ko, February ang... Simbahan ng mga kabago. Eh, Parang sa amin. Dalawa yung piyesta. Parang sa amin. Ayun nga, dalawa na rin piyesta ngayon. May Tas 20 tsaka September 14. nasanay yung mga tao ng February, kaya diba naghanda rin kami. Tapos ngayon, piyesta na naman. May daming banderitas ngayon. Kung may naman sila. Hi guys! Dito na tayo sa last part ng ating video ngayon. Which is... Hashtag Hanash of the Day! So ikaw, Mamshie Bodd, ano bang hanash mo today? Ang hanash ko for today is, wag natin paghintayin yung pagkain kasi lumalamig. Oo, tama yun. Ikaw, Mamshie CJ. Ang hanash natin ay huwag tayong magsasayang ng pagkain. Kung may natira man, ibigay sa mga street children or whatever. Oh. O ikaw naman, Mamshie Vanz. Actually, yun dapat yung akin. Kasi Naagaw. meron kaming natirang konti, so we decided na ilagay namin sa plastic yung best friend namin. And then, na ibigay namin sa mga street children. Kasi nga, bawal nga mag-send pagkain. So, ano naman ang hanash mo, Mamshie Jomz? Ako, actually nasabi niyo na eh. Siguro, kalat mo, linis mo. Yun. Sana next time may sponsors na kami. Thank you for watching! Thank you for watching! Maganda! Bye! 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 Till our next vlog! If you like this video, please Give it a thumbs give it up. a thumbs up, subscribe to our channel, and click the notification bell on the right side of your screen para every upload namin updated ka. Gusto mo ba yun? Gusto ko yun!